Moira de la Torre and legal team magsasampa ng kaso. Sabi nga ng mga nababasa ko sa Facebook, penging popcorn. Mga kamarites, kami po ay labis na natutuwa sa inyong pagtangkilik sa aming podcast. Subalit, gusto namin ipaalam sa inyo na 81% pa po ang hindi nakakasubscribe sa aming channel. Hinihingi namin ang inyong lubusang suporta sa pag-subscribe. Sabay-sabay natin panoorin ng Marites University! Marites, good morning, good afternoon, good evening, good morning. Ito na naman po ang Team Legit, Team Urig, Team Certified, ang Team Marites. Bago po ang isang linggong chismis, ako po ang inyong lingkod, si Jun Nardo Yordin. At syempre po ang inyong PhD, Fab Rose Garcia. At ang inyong unbettable professor, Ambet Nabus. And welcome to Marites University! Okay. Ang isang linggong chismis ay brought to you by Summer Pines Subdivision located in Noveleta, Cavite. Dahil maraming amenities dito at flood-free community po siya. Perfect para sa inyong pamilya. Meron siyang swimming pool, may basketball court, 20 minutes away lang mula sa NAIA Airport, 30 minutes away mula sa Mall of Arena. Ang dami-dami ninyong mai-enjoy po dito sa Summer Pines Subdivision. Kaya ano pang ginagawa ninyo, i-check nyo na po ang kanilang website, ang kanilang sa inyong mga Facebook, sa inyong mga inquiries, i-check na po ang Summer Pines Subdivision. Kailangan sa kanilang mga social media. Kaya tara na, mag-inquire na po. Okay, Summer Pines. Okay, sa linggong chismis, ito na yung inaabangan nyo mga Marites. Unahin na po natin sa mga celebrities. Ano ba yan? So ito na Marites ha, ang inaabangan ninyong sa linggong chismis, siksik tayo, liglig, marami pa kayo mababalitaan dito. Unahin na po natin ang mga celebrities na nag-reunite para sa moving up, graduation ng mga anak. Sino-sino ba sila? Nakakatuwa kasi panuurin, di ba? Uso ngayon ng mga graduation, mga moving up ceremonies. Yes. At nakakatuwang makita ang mga dating, alam mo yon, nagbabangayan, nag-aaway-aaway, tapos naghiwalay sila. Diba? Pero dahil sa kanilang mga anak, ayan, nagsama-sama sila. Unahin natin niya kasi nauna naman talaga, binalitan na natin niya dito. Diba? Si Pampilhakson, tsaka pamilya niyang si Jodi Sta. Maria, nung magtapos si 30, magkasama-sama sila. Tapos, ando doon nga itong sina Cheryl Cruz at saka si Norman Bustos. O, di ba? Graduate pa yatang. Si Ashley. May honor. Guwapo pa rin si Norman, ha? Pulis pa rin siya. Ay, hindi ko alam. Alam ko, pulis yan eh, sa San Francisco. O, parang na-meet ko yan. Pulis siya, pero hindi ko alam kung pulis pa rin siya. Ayun na. O, di ba? So, nag-reunite sila para sa graduation ng anak. Si Ashley ay summa cum laude. Summa cum laude. Toroy ng sa isang university sa San Francisco. And then, andyan si Carlo Aquino at saka si Chuyna Candaza para sa anak nilang si Mithi. O, di ba? O, nagkasama rin sila. Nag-moving up. Ano na rin itong bata? Ano, laki na rin pala, no? Siguro, ano yan? Toddler or ano? And lately, ito nga si Dalitas itong si Raymar Santiago at saka si Claudine Barreto para naman sa kay Sabina at saka kay sino ba itong anak nilang lalaki? Si Santino. O, diba? So, ang saya-saya panuurin. Ang sarap tingnan kasi para sa mga anak, gagawin talaga ng mga parents, may mga individual issues sila, magjo-join force sila para lang mabigyan ng kasiyahan ang pagtatapos at masaksihan nila ang naging success ng kanilang mga anakers. O, diba? Ang gandang balita, Marites. Okay, ano next natin? SB19. Yun. Ayan. Ito yung ginto. Ginto daw, ano? Ginto ba? Gento. O, gento. Huwag ginto. Whatever. Kasi mga nagmimina sila eh. Anong balita dyan sa SB19 na yan? Ayan, parang recently lang nagkaroon sila ng press conference sa SB19. Siguro inline for their concert sa June 24 and 25. Di ba sila rin yung may world tour? Yes, pero kasi magki-kick off sila dito nga sa Pilipinas. At ang nakakaloka, alam nyo ba kung sino ang katapat nila. Same day. 2 days din. Sa Philippine Arena naman. Si Bruno Mars. Pero hindi pa patalo for sure ang SB19. Sabi nga sa akin, ang tari ng SB19, ang katapat, Bruno Mars. 2 nights din. Sila naman sa Araneta Coliseum. Pero kasi, nag-press con sila para siguro sa concert at the same time doon sa kanilang bagong single. Yung... Gento, saya. Na part ng kanilang EP na Pagtatag. At dito pala, itong Pagtatag pala na to, parang ito yung kanilang bagong makikita sa SB19. May bago silang papakita dito, may mga pagbabago na magaganap. At ang isa sa pasabog at pagbabagong magaganap o naganap na sa grupo, hindi na sila under nung management nila dati. Na original management nila. Nabalitaan ko yun. Ang management nila ngayon, ang pangalan ay 1Z. 1Z, correct. At ito ay tinatag ng mga miyembro din. So, kumbaga, ano na sila? Self-managed. Yes. Tapos, alam na nila ang mga pasikot-sikot siguro. Kaya pero tinanong ko yung nag-ata ng presko. Sabi ko, bakit daw umalis sila dun sa dating management? Bakit kumalas? Hindi daw masyadong napag-usapan. Kasi, bawal itanong. Ewan din. Pero kung nandun ako, talaga tatanong ko yun. Ikaw pa. Diba? Pero ang nadinig, nadinig daw niya, parang may sinabi din yata na mas happy sila ngayon. Parang freedom. May ganun. So, parang mas ano magagawa nila siguro yung artistic ano nila. Baka. Diba? Para na rin talaga sila mga Korean. Diba? Kasi eventually mga Korean. Doon nila pinapattern. Self-manage din eh. Nagtatayo ng sarili nilang mga agency. Yes. So, minamanage ang sarili. Yes. At si-segue ko na. Kasi nasaksihan ko kung paano tilang pinagkakaguluhan. Kasi itong isang member dyan na si Josh Cullen, na isa sa mga naging hurado ng katatapos na Binibining Pilipinas, alam mo, grabe nung pinakilala siya, tilian ang mga nasa mga audience. Talagang palakpakan. Siya pa yung pinakahuling pinakilala among the panel of judges. Pero mararamdaman mo talaga ang lakas, ang sobrang pag-appreciate sa kanila at pag-admire ng mga tagahanga. Considering, ito nga, sabi mo nga kanina, ang lakas ng loob nila kasi tinapatan si Bruno Mars. Ando dun si Papa P. Kilala naman natin. Si Papa Piolo kasama rin among the panel of judges. Kilala mo na rin naman pag naghahakot din si Papa Piolo, tinitilian din. Mga kamarites. Diba? Si Papa P. Parang nag-apila, no? For the longest time, may talaga namang superstar at kilala natin. Pero tinalbugan talaga. Pagdating dun sa pop-uploads, alam mo kung talaga ang following ng SB19. Kahit sa Twitter, yung isang kakilala natin na editor, nag-tweet siya regarding yung press con. Nagulat siya. Sobrang daming nagbasa kanya. Nag-response. Kumbaga, nag-tweet, nagtanong, nag-ganyan. Tinanong niya nga ako, ganun ba talaga sila kasikat? Sabi ko, iba din ang nila. Kumbaga, fanbase sila. Iba na ang hatak nila ngayon. Diba? Konting balita lang sa SB19 talagang natutuwa sila. Nagpapasalamat sila sa Marites University. Sila ang in ngayon. Correct. So, good luck sa SB19 na ngayon ay self-managed na. Or group-managed siguro. Mas tamang sabihin. Diba? Ayan. Ito, si Vice Ganda, rumampa sa Binibining Pilipinas. Ayun, segue na rin dito. Rumampa sa Binibining Pilipinas nung linggo ito. Kinanta niya yung nirelease niyang single na Rampa. Timing, habang rumarampa yung mga candidates, yung mga top 11 sa kanilang swimsuit competition, siya ang nakakanta on stage. Rampa! Chu-chu-chu-chu-chu! Rampa! Ganun-ganun. Bagay ka rin pala. Hindi ko carry yun eh. So mala Victoria's Secret model siya doon na pinalakpakan din ng Infernes at tuwan-tuwa ang mga kabadingan at mga beauty pageant enthusiasts. Infernes, congratulations sa iyo bilang taga-Bataan. Ay, sa 11 na pumasok. Tatlong mga taga-Bataan lang naman ang rumampa ng bonggang-bongga na pasok sa gaganda nilo. Weird. Lalayo pa ba? Hindi totoo. Nakakaloka ang mga taga-Bataan that night kasi talagang wow, sa kanila, nakuha nila ang mga karamihan ng mga minor and major awards. Congratulations, mga kabataenyo. Pero speaking of Binibining Pilipinas, ang dami ko nababasang mga positive review. Parang mas kinabog ang Miss Universe Philippines. Totoo naman. Sa stage pa lang, sabi, ganito ang opening. Yeah. Considering po mga kamaritas na dalawang international titles na lang yung pinaglalabanan dyan. Yung Miss International na napanalunan ni Angelica Lopez ba ng Palawan, at saka nga yung Miss Globe na napanalunan nga nung taga-Bataan na si Ann Lacrin. Diba? Lacrin? Lacrina? Lacrin? Ano siya? May lahi siyang German eh. Or German ba si Pia Wars ba? Ito yung Araneta franchise. Araneta franchise. Yung talagang original Binibining. Galing ko dyan, diba? Ngayon, ang mga judges na pinagkagulan din dyan, nandiyan si Heidi Lindias, yung Miss International 2022 na si Jasmine Salberg, talaga amount pa siya, si Peter Swiner, Hani Lacunya, yung mayor ng Manila, Papa Piolo Pascual, si Small Laude, si Anton San Diego, si Dali De Leon, saan ka pa? Bongga ang line up. Diba? At si Vincent Marcos at si Josh Cullen. May trivia lang dito kay Vincent Marcos. Nakakatawa mga kamaritas. Na-observe nyo naman kasi ang nag-host si Catriona Gray, si MJ Lasdemosa at saka si Nicole Cordoves. Diba at least may isang Bersosa naman dyan sa kabila, diba? Congressman yun na. Marami, may mga international. May Miss Universe franchise. Tapos si Jessica Sanchez. Tapos yung Miss Universe natin sa Arbon ay doon sa kami. Pero mas bongga talaga to. So anyway, nakakatawa lang si Nicole Cordoves. Kasi nung pinakilala si Marcos, yung anak ni bunsong anak ni Marcos, hindi talaga niya napigilan. Ano sabi? Kasi mangot talaga siya. Tapos parang siyang na-shock. Sabi niya habang kahawak-hawak yung cue card niya, sabi niya, para bang next. Ano ibig sabihin niya? Yun ang gusto kong itanong sa mga kamarites. Ano bang ibig sabihin nun? Naiinip ba siya? Naiinip ba siya? Kasi simula pa lang. Kasi di ba pag umpisa magrampa-rampa, papakilala mo na yung mga panel of judges mo. Hindi naman gusto niyang... Hindi ko alam kasi yung dalawa naman normal naman si MJ Lastimosa at si Catriona Gray, pero siya talaga doon sa si hawak ni Cugar talaga sabi niya. Explain nyo nga po mga kamarites. Okay. Congratulations sa mga nanalo. And next, Max Collins. Anong balita ka, Max Collins? Kasi nakausap ko siya recently sa ginanap na media ko ng kahit walang matigas na pulis sa matinik na misis. Una, kiniclear ni Max, hindi siya kontrabida dito kay Beauty Gonzales at kay Senator Bong Revilla. Pangalawa naman, hindi siya kontrabida, third wheel siya. Hindi din third wheel. Kumbaga parang medyo kasama lang niya sa trabaho. Panggulo ng konti. Ayan. Klaro. Klaro kasi nagbibida-bida. Tinanong ko kasi siya, Max, buti okay lang sa'yo. Kasi diba, laging lead role din naman sa kanya. Yun. Tapos, ito nakakatawa. Di interview. Di ba hindi pa rin naman talaga sila pareho ni Pancho Magno na talagang officially umaamin kung ano ba talaga ang totoong status ng marriage life nila. Wala pa talagang official eh. Wala pa. Eh, ito na, interview. So, natanong tungkol sa anak nila, yung mga interest. Sabi ni Max, si Sky daw, matalino, tapos sobrang hilig sa mga animals. Tapos eto. Parang hindi naman yun yung tanong. Ang tanong is, kumusta sila? Hindi naman tinanong kung kumusta sila. Hindi na kami nagtatanong ng tungkol doon. Eh di ngayon. Naku, knowing you, diba? O, hindi na ako nagtanong, syempre. Ano to? Mag-aalano tayo. Coco and Julia na, walang tanong-tanong, yun na lang yun. Yun na lang yun. Eh, eto na nga. Natawa kami. Natawa ako talaga. Di, kwento siya. Si Sky daw. Kasi pag ahabing niya, sa daddy naman niya, meron siyang mga animals. May mga animals din sa daddy niya. So, parang rabbit, mga ganyan. Tapos pag sa akin, meron siyang tatawa ko. Kasi pinatapos ko muna yung interview, hindi ko na siya inan. After, sabi ko, Max, lika. Sabi ko, alam mo ba sabi mo, na-realize mo? Sabi mo, pag na kay daddy niya, may mga animals. Pag nasa iyo, ay oo nga no, ate. So, read between the lines na lang, kumbaga, mga kamarites. Bakit? Parang naman na natin kasing gano'n ang setup eh. Yun na nga. Yun kaya yun. Nagbibida ba yun? Pero syempre tayo, di ba, umabot na ng 12 years, di ba? Hanggang hindi officially inaamin. Natutuwa si Sharon Cuneta. Basta ako, mga neighbors ko sila dati at magkakasabay kaming nagja-jogging doon sa subdivision. Yun na. So, yun na. Alam mo na wak. Sino ka tinatanong? Baka tinatanong niya si Michelle D. tsaka si Rian. Ito na, tinanong ko ngayon. Tinanong ko ngayon si Ma. Tinanong mo ha? Hindi pa umaamin si Michelle. Kasi ang presko ng kapag matigas, ay ka, ano ba yan? Walang matigas. Walang matigas sa pulis sa matigas. Noong Saturday. Tama ba? Saturday ang presko. Ngayon, lumabas yung kay Michelle D. Kanina lang. Kanina lang. Baba ko daw po yung mic. Ayan, di ba? Pag-uusapan din natin yan, ha? So, prior to that, malay ko namang magkakamout. So, tinanong ko na si Max. Sabi ko, Max, anong say mo? I mean, anong reaction mo? Aware ka ba na nabibigyan ng mali siya yung friendship niyong ikaw, pati si Rian, si Rian Ramos po. Oo. At nagtatawagan ng wifey. Ayun na nga. Aware naman dahil. Habi ko, at nabibigyan din ng mali siya si Rian at saka si Michelle D. Lalo sila. Sabi niya, yeah, pero hindi naman daw nila yun pinapansin. Kumbaga, kasi mas kilala daw nila yung sarili nila, mas alam nila. So, parang let them be kung ano gusto nilang isipin. Parang ganon. Tapos, tinanong ngayon ni Ana Pingol. Kumbaga, hypothetical, Max. Paano kung may chance, ganun pala. Ganun. Si Ana Pingol talaga. Yes, si Ana. Isang editor na. Editor na pika-pika. Okay lang ba sa inyo? Parang ganun. Sabi niya, it's okay. Sabi niya, kasi, kumbaga, ako naman, I love all my LGBT friends. So, eto na. After a day, may pag-amin. Si Michelle D. Umamin na bisexual. Kaya naman pala mang gano'n na ang salita ni Max. Susunod na kaya dyan si, ano? Sino? Si Rian? Si Rian. Yan ang ating aalamin. Talagang gumanon tayo. But anyway, let them be. Ayun, segue na nga natin dito kay Michelle D. Ang ating bagong Miss Universe Philippines. Na bisexual. Ano ba yung bisexual? Yung pwede sa ano? Pwede sa... Ano yung pwede sa girl, pwede sa boy. Ano ba yun? Pwede din sa emote. Parang gano'n. Pwede din sa hindi masyadong boy, hindi masyadong girl. Pero ang gusto ko malaman dun, Rose and Dean, pinapractice ba niya yun? Yun ang, sa pag-amin niya ba na ito is practicing bisexual ba siya? Kasi merong... Pwede sabihin bisexual na attraction lang yung level. Parang ganun yung lecture na tayo dito, no? Pero pag practicing na kasi, iba kaya nga dumami yung mga letters ng LGBTQ chuchuchu kasi merong transgender, transwoman, bisexual, mga achuchuchu lang. May queer pa. Oo, may queer. O, diba? What do you think? Hindi ko alam kasi hindi ko naman siya natanong. Sa tingin mo, nagpa-practice ba siya? Ako talaga ang tinanong. Oo. Ay, sinagway ko doon sa tawagan na wifey. Oo, wifey. Magkakasama sa house, nagtatawagan ng wifey, close friends. Hindi, ang tanong din, bakit ba niya nasabing bisexual siya? Nagdahil lang ba na-attract siya sa kapwa niya babae? At na-attract din siya sa kapwa niya sa lalaki? Baka. Or may mas malalim pa bang pinanggalingan niya na na-prove mo sa sarili mo na you are a bi? You're talking of nakipagrelasyon. Oo. Para masabi mong baik ka. So, siguro kung okay lang kay Michelle D sa ating Miss Universe, pwede siya maupo dito at makamarites. Klaruhin niya para naman ma-push natin yung darating niyang laban sa Miss Universe. Tanong ka natin si ano? Si Joaquin. Tanong na, ako din ako lalayo kasi si Melanie noong mga panahon natin, alam mo yan. Ang nanay niyang Miss International, Melanie Marquez, ay very open din. Na siya'y may pagkatomboy. Sinamin naman niya yun. Although, pagdating doon sa mga relationships, hindi ko alam kung saan daming ng lalaki. Ang Miss International din, may Pinoy, may Chinese, may Amerikano, may... Bigyan naman natin ng... May Amerikano, may ano. May Chinese. Pero ito ang tanong ko. Bakit daw ngayon, parang yung mga nagka-come out, parang hindi nila masabi na, bawa, lesbian or tomboy. Ito yung chikahan sa GC namin kanina eh. Kasi nung araw tayo... Nakikipasa lang ako. Nung araw, ganun lang tayo mag-classify. Lesbian, tomboy. Para daw, anong-ano sila sa word na lesbi or tomboy. Kaya yung bading, diba? Kaya they use the word in mga queer, mga bisexual. Pinaganda lang naman nila. Parang, yun din naman daw yun. What's wrong with that? Diba, Diego? Nothing is wrong with that. So, nakasuporta kami sa'yo. Kumbaga ngayon naman, accepted naman. Ang take ko dyan, kaya siya siguro nag-come out na, Kasi nga, dahil dito sa magiging pressure sa pag-represent niya ng Philippines sa Miss Universe. Baka, pili ko din. Di ba maraming ganun, di ba? Pero parang halos magkasunod, ano? Dahil di ba, last year ba o last year yung representative natin ay... Oo, si Miss Universe. 2 years ago. 2 years ago, yes. Bago kay Celeste Cortez, si taga-Cebu na nasa military service. Oh, meron ding ano, di ba? Oo, tapos may karelasyon talaga siya openly. Pero pag uwi niya ng Philippines, lalaki na yung karelasyon niya. Oo, sino nga pa si, ano, Gomez. Ano pa? Gazzini, Gomez. Hindi, Gazzini yung iba yun. Nauna yun sa kanya. Tapos, Rabia, Gazzini, pakatapos siya. Eh, siguro na-realize niya na... Mayaman sila. Basta masaya at ano... Pasal na sila dito para maliwanagan ng mga marites. Ayan. Kung yung bisexual, di ba? Yung pala yung gusto maliwanagan. Okay. Nalay mo. Ay, next. Jenny Le Mercado, back to taping. Ako din to. May Korean movie nang gagawin. Ganda niya. Ano nga, ang ganda niya, di ba? Itong babaeng ito, tuwing manganganak, lalong gumaganda. May ganon. Short hair din siya, ha? Yes. Gusto na sila ni Zian? Siyan rin pa rin ba? Ano bang iba na to? I think na yun pa rin. Ayun pa rin ba? Love, Die, Repeat, di ba? Love, Die, Repeat. So, tinanong ko, nag-start na yata sila ng, nag-resume na sila ng taping, I think, nitong Monday. Yung ang nabuntis sa iyong lalaki? Yes, Love, Die, Repeat. Wala nang iba. Iba na. Hindi na natuloy yun. Itong Love, Die, Repeat, ito yung nabuntis si Jen. Na totoo. So, natigil yung taping. Tapos, hinantay siya hanggang sa makabalik. Ito, this is it na nga, ngayon na. Yun nga lang, like si Valerie Concepcion, kasama siya dyan. Kaya lang, dahil di ba nga, John Pisan Lola mo, pinalitan na siya. Si Valine Montenegro na yan. Tama ba? Valine Montenegro. Tama. Tapos, si Myrtle Zarosa, nakasama din sa Love, Die, Repeat, hindi na rin daw. Kasi parang nagkaroon yata ng adjustment sa mga karakter. Pero si Sian Lim, siya pa rin. Siya pa rin. Tapos siya rin kasi hardship night. Tapos, hindi lang yan. Si Jenny Lynn ay may gagawing movie. Mga Jenna. Na isang Korean production. Antaray! Well, hindi pala masabi sa akin kung sino yung leading man, pero Pinoy din yata eh. Alam mo, ang laki ng investment. Kaya mamaya yung isang news item natin, talagang mga investors ha. Okay. Korean talaga, napipenetrate. Wait na lang tayo. Ang local in the city. Patapos, may dadagdag pa sa report mo. Basically yun lang. So at least, masaya ang mga Jeneline fans dahil finally mapapanood natin muli. Gusto nyo i-guess dyan? Oo. Sige. Korea. Alamin natin yan. Top notch yan. Yes, of course. Ayan. Naku si Jen. Naku. Speaking of Dennis Trillo naman Mister ni Jenny Lynn. Proud si Jen. Isa siya pa nga sa nag-post nung Severino, the first serial killer na ano ba to? Pari yata to eh. Hindi ko alam pa. Parang yun, tinamay tsura niya, mukhang. Oo. Tapos pare si Severino. Alam mo talaga siya na. Tapos in-announce siya sa Cannes Festival. Na it's an international series. Series, hindi movie? Series? Kaya si Dennis ay going ano na talaga, international. Although matagal na rin naman, dapat lang. Ang galing, isa sa pinakamahusay nating actor. Oo naman. Walang co-contest dyan. Correct. So congratulations, supportahan natin yan. Guest natin yan. Gusto nyo? Very. At least pareho, no? Si Jen, mayroong Korean production na gagawing movie. Si Dennis naman ay may Severino na international series. So ito, mag-asawa na to ngayon ay bisibisihan. Kasi habang nakita naman nila nang pinalaki nila yung anak nila, no? Bongga. Karen! Okay, next! Oh, ito na ang favorite ni Ambet Nabus! Oh! Ano na? Si Lizong Gina! May collab project nga po ito sa ating Manong Chavit Singson kasi Sherlyn ang nagdala rito sa katatapos na concert. Pinag-uusapan yata nila na bibihisan nila yung Metro Walk. Yes, tapos gagawin nilang Korean-inspired yung mga Little Soul? Oh, parang Little Soul. Ganun daw. Para may tambaya dahil maraming ano. Mixed reactions dito ang netizens. Bakit? Kasi sinasabi nila bilang mahusay na negosyante itong si Manong Chavit natin, magandang investment kasi nakita siguro niyo yung potential ng mga Korean supporters, mga Korean fans dito sa bansa natin. And with loosely around, parang feeling niya around, makakatulong sa kanya. Saan daw, paano? Yun na nga, yung popularity at saka yung pagdadala ng mga Korean culture, Korean whatsoever dito sa Philippines. So may mga nagro-react naman, sabi nila, nako. Like, yung mga hindi naman masyadong emote, sabi nila, ano, hindi ka kasali dito ha. Sabi nila, ano, hindi po galing kay Rose to ha. Nabasa ko lang din, sinasabi nila na, alam kaya ni Manong Chavit ang ginagawa niya or pinapasukan yung negosyo kasi nga bilang may reputasyon na raw itong napangasawa, pamilya ito ni Lisong Gi, baka daw maisahan lang ito si Manong Chavit. Parang correct si Rose sa mga parang ganun daw na, alam mo na, may mga achuchuchu, baka magkamali. So syempre naman may nagtatagol kay Manong Chavit. Sabi, Manong Chavit, matagal ka na dyan, alam mo na yan dahil kumbaga panahon ka pa ng mga Marcos, alam mo na pasikot-sikot sa mga pagpapatakbo ng negosyo. So abangan natin kung matutuloy yan, matutupad yan. Kasi ang balita nga naman, medyo lukewarm ang reception sa kanya sa nakaraang concert niya. Hindi masyadong... sold out. Hindi lang sold out, hindi masyadong mainit. Parang gano'n. Diba? Baka hindi na talaga siya mainit masyado. Anyway, in all fairness naman kay Lisong Gi, may mga nabasa naman ako. Nabasa ko talaga to na mga tweet ng ibang siguro concerned citizen, netizen sa kanya. Para kay Lisong Gi naman. May nagsabi na siguraduhin daw ni Lisong Gi itong pinapasok niya, yung kadil niya, alam din daw ba niya ang reputation. Parehong nagbibigay ng payo. Kasi daw, itong si Lisong Gi, kagagaling lang niya sa isang scandal issue dun sa kanyang management dati. Doon nga kinunex kay Manong Chavit, mag-ingat ka rin Manong Chavit. Well, magkakaalaman tayo mga kamarite. Sino ang dapat talaga mag-ingat sa... mag-ingat sa isa't isa. Kung si Lisong Gi lang naman, ang alam ko mabait naman yan. Huwag lang sigurong mahahaluan ng ibang forces. Siyempre asawa na yun at kapamilya na. Wala na akong sikabi. Hindi sa akin galing yun. Manong Chavit. Ano tong Yan Santos na? Ayan na. Napag-usapan kasi yan doon sa press. Ay, pero teka lang. Hindi na ako magbabanggit ng pangalan. Parang may nabasa ako nag-react. Siya'y nagtanong, iba ang nagpauna. Sa loob-loob ko naman, hindi ka na ba nasanay? Parang bago, ano? Parang bago sa showbiz. Ako nga, laging biktima ng ganyan. Correct. Eto natin, ano? Kasi matagal lang nalig sa kanya. Actually, kilala ko yung nagpalig sa kanya. Nalig lang ba? Kaibigan ko yung nagpakilala talaga kay Manong. Yung nagdala. Literal talagang nagpakilala, binitbit dun sa kanya. Tsutso, kaibigan natin yan eh. Alam mo na, pag na ang isang babae na maganda, artista, beauty can or what, basta madikit niya kay Manong Chavit, ay iisip na nila agad na kung ano na. Eh, dinedma lang, tinawa na lang. Tapos ang sinabi, itanong nyo na lang kay... tanong nyo na lang kay Paolo Contis. Pero, hindi sa ano, totoo bang nagkaroon talaga? Eh, yun nga sinabi ko, ang sino mang nalilig sa kanya, puti lang ako, ang pagkaliko sa kanya, negosyo, hindi namang... Gusto mo ba? Ayaw! Eh, kasi parang gusto mo ako sa mga leon at tigre. Basta yun na, kahit ang dami rin mga beauty queens, diba? Kahit nga si Pops Fernandez, si mga iba pang artista. Pero iba nga yung... iba yung charm ni Manong Chavit siguro. At saka lapitin siya ng mga taga-showbiz. To be honest, diba? Dami mga babaeng ano. Lapitin yata sa Neaster, di ba? Uy, kaibigan naman natin. Grabe siya kay Tita Aster. Basta yun. Pero read between the lines din nung sinabi niya. Correct. Tanong nyo na lang kay Paolo. O yun. Okay. Ay, okay. Ito na po. Mga Marites, ang ating chikap... ito na po ang ating Chika of the Week, brought to you by Amigo Sigurado! Dahil mahalaga po na nararamdaman ang iyong aruga, kaya naman kahit saang panig ka pa ng mundo, nandito ang Amigo Sigurado para tulungan ka na ihatid ang iyong pagmamahal sa pamamagitan ng panlasang Pinoy! Kaya nga mga kamarites, gamitin nyo na ang promo code na PILCHIKA sa inyong Shopee at Lazada shopping cart para naman makuha nyo na ang discount para sa ating Amigo products! O, diba mga kamarites, check out nyo na po agad ang Amigo sa inyong Shopee at Lazada shopping carts para sigurado na madama nila ang ulam na may halong pagmamahal galing sa inyo. Wow! Tama yun, pagmamahal nyo na. Marites ha! Amigo, ito na ang chika natin. Ang chika of the week natin ay Moira de la Torre and legal team magsasampan ng kaso? Yan na. Kasi di ba ilang episode na rin natin pinag-uusapan. Pangatlo na ba to? Pangatlo, pang-apat na yan. Sinisiris na rin. Kasi ang dami ng sagutan. Mauna ako kasi of late, yung Lolito Go, na common friend nila at kaibigan nito ni Jason. Na isa ring composer para malaman. At ang asawa niya, composer din. Senior composer din. Na hindi na daw niya matiis yung mga sinasabi against Jason, bla bla bla, nakikisawso ng mga kung sino-sino para ipagtanggol lang at pangalagaan yung imahe ni Moira. Kaya nagsalita siya, ang haba nung litanya niya. Oo, diba? Nga, nabasa ko din yun. To summarize, sinasabi lang niya doon yung nasaksihan niya, na witness niya na nung nagsasama pa, may dark past or dark secret itong si babae, tapos masyadong, ano bang tawag natin dito? Yung hindi pinapatawad, yung nagkasala kasi may issue pa doon ng yung intimacy nila bilang mag-asawa. Naloko din ako doon. Hindi raw satisfied. Sexual ano yan. Hindi pinabibigyan or something. May mga ganon. Kaya natutong magpamasahe with extra service. Si Jason. Si Jason na eventually inamin niya. Tapos doon na nga nagsimula yung gulo-gulo, chuchu. Sagutan. Hanggang di na daw niya matis na hindi magsalita kasi pati yung mga compositions na nilika na in fact yung asawa nitong Lolito Go na nakalimutan kong pangalan ng babae. Basta yung asawa niya Lolito Go. Yun ang nag-compose nung Titibo nung naging entry sa 2017 handog, ano yan, awit Himig Handog ng ABS-CBN, kung saan doon talaga masasabi nagsimula yung karir ni ano. Actually, Moira. Eto na, may nalilink kay Moira, yun ang dun, sa isang singer din, na si Zach Tabuldo. Iyon yung sa Magandang Dilag pa, tama ba ako? Yan ba yung composer ng Magandang Dilag? Binibini. Binibini. Oo. Ama. So, syempre, lahat pong ito, mga kamarites, ay nanggaling lang dun sa mga post na mga nabasa namin at sinishare namin sa inyo. Kung si Moira, hindi pa siya nagsasalita, wala pa siyang any statement dito sa pinagkakaguluhan, nagba-viral, nagtitrending na issue na to. Sabi nga ng mga nababasa ko sa Facebook, penging popcorn. Ibig sabihin, nanonood sila. Matagal-tagal pa to na pag-uusap. Pero magulat ka. Biglang nagbulat at biglang umarangkada yung nirelease na single ni Jason na Ikaw Pa Rin. Gustong maraming makinig, nagpa-follow and everything. Naging ano. Pero, kung ako si Jason, ang galing niyang mag-market. Okay. Pero basa ko nga rin dyan. Pero still, sabi mo nga, baka naman may show itong dalawa. Pero hindi. Natuto sa'yo sa marketing. Kasi nagsalita na si Attorney Joji. Sabi ni Attorney Joji. Na matagal na daw niyang kinukumbinsi itong isang kliyente niya, although hindi niya pinangalanan, pero obviously, itong tinutukoy niya. Kasi kinunek niya dun sa matagal niya nang kinukumbinsi itong kliyente niya na magsampana ng kaso dahil sa mga post-post na sa social media until hindi na daw niya mapigilan itong ang post na ito ni Lolito Go, kaya kailangan daw may managot na. And upon talking sa mga kakilala natin sa Cornerstone na namamahala ng karir nito ni Moira, mukhang doon nga papunta. Para matapos. So, ang inidemanda nila, itong Lolito Go. Kasama si Jason. Pero si Lolito Go ay nagsalita ulit, sinagot niya, nag-counter, ano siya, dun kay... Atapang niya, ha? Dun kay, who's this, parang vice president ba ng Cornerstone? Si Jeff Badillo. Kasi siya yung lumabas para ipagtanggol din si Moira. At sinusugan ni Jonathan Manalo ng Star Music. Para kay ano yung alagaan nga yung imahe. Pero alam mo, tingin ko medyo napaisip din ng ibang mga netizen. Yes, lalo na doon sa lumabas na issue na kasi ang tapang po nitong Lolito Dugo. To be honest, sinabi niya, hindi naman ibig sabihin, which is true, di ba, attorney, Adrian, na hindi ibig sabihin na kinasuhan ka na ikaw na ang mali or naman ikaw na yung guilty. Kaya sabi niya, kahit kasuhan nyo kami, sampahan nyo ako ng kaso, aarapin ko kayo dahil may mga resibo ako. Doon ako naman ang ano ko dyan. Resibo, meaning may mga ebidensya ng show. Saka bakit naman i-release nitong si Lolito Go yung pangalan niya or kung sakali man, connection niya, kung may career man siya, para dito, ano mapapala niya dito? Pero natawa lang ako Lolito Go kasi naalala ko yung isang kidnapper. Si Lolito Go. Hindi pala, pag binabanggit natin yung Lolito Go. Papasok sa akin yung Rolito. Pero sorry po mga kamarites. Magkaiba po si Rolito Go at si Lolito Go. At saka lumang panahon na yun. Lumang tao na po yun, lumang kaso yun. Ito po, Lolito lang talaga yung pangalan niya at Go rin yung apelyido. Pero yun nga, di ba? Bakit niya i-re-risk? Ano mapapala niya dito? Yeah. Ang tingin ko lang dito, parang hindi na siguro talaga niya na, kung totoo man yung claim niya, pwedeng ikaw sa sarili mo, hindi mo na matake na as a friend, na may isang masyadong naitataas at yung isa ay masyadong niyuyura pero baka naman baligtad pala or kung ano man. Well, again, kami popcorn po dito. Kami po dito, hindi din namin alam. Ang totoo talaga. Yan. Aabangan natin yan. Serious yan. Pero ako, para sa isang kagaya ni Lolito na maglakas loob, sagutin mo yung ganung si Lolito yan ha. Lolito na hamunin, sagutin mo yung ganung ano ni Attorney Jodi Alonzo. May pinangahawakan siya. Okay. Yun. Yan po Marites sa ating Chick of the Week. Brought to you by Amigo Sigurado! Okay, tuloy-tuloy po tayo mga Marites. O ito, Dingdong Dantes. Ay ito na, nung na-interview nga natin siya dun sa kanyang bagong endorsement. Yung global ambassador. Global life, Italian lifestyle brand na police kung saan si Dingdong ang kauna-unahang Pinoy. First and only. Yes, na ambassador, global ambassador ng police. Papulis naman dyan. May sinabi siya na abangan. Pulis na brand ha. Oo. Na eyewear and watch. Bongga. Na ano ha, yung billboard niya sa New York. Nakita ko yun. Anyway, sinabi niya na abangan daw. Meron siyang isang announcement na gagawin. I-announce mo na rito. Di ba ito yung voice? Di pa rin ba yung voice generation? Di pa. Iba pa? Hindi, sabi ko, ito ba yung movie niyo ni Marian sa Film Fest? Sabi niya, hindi, pero isa rin yun sa mga dream project ko, sabi niya. So, hindi niya muna sinabi kung ano yung announcement na yun. Then, regarding Family Feud, nilinaw niya na totoong magkakaroon ng season break. Break. Nireport natin dito na. Yes, break lang daw talaga. At babalik sila. At babalik pa rin. Correct. So, sabi ko, kaya ba yan magbe-break dahil magho-host ka ng The Voice Generations? Sabi niya, no, hindi daw. Kasi, posible nga raw na magkasabay ang The Voice Generation at ang Family Feud. Why not? Ang posibleng hindi makasabay ng Family Feud, ang Royal Blood. Ayun yun. Kasi kung tama ang dinig ko, baka second week na ng June ang airing ng Royal Blood. Nakakailang taping days na rin sila. Parang hindi rin sila busy. Yung mag-aasawa ang bongga, Dennis, Jeneline, Dingdong, Marian. Lahat sila. Yung mga royalties. Lahat sila. Joshua Garcia, busy rin. Busy. Next item natin, di ba? Sige na nga. Naging busy, nakigulo nga yan sa Itbulaga nung nakaraang weekend. Sa Family Feud din. Nag-Family Feud din siya. O, di ba? Nakakaloka lang sila kasi, di ba, talagang masipag silang nagpo-promote. Nagsimula na, parang soft, na sila airing nung Saturday, nagpakita ng ilang ano. Pero nga, nagsimula nung Monday. Yes. Yung pag-i-airing ng Unbreak My Heart, ito yung collaboration ng GMA at TV. Sa Biu ba yan? Biu. Sa Biu. Diba? So, masaya naman na kitang-kita mo sa mukha niya at inamin niya na sabi niya kahit taga-ABS siya, nanonood siya ng Itbulaga. Okay. Kasi kinalakihan din daw niya yung Itbulaga. Pero may hirit si Nay Lolip dyan. Nabasa niyo ba? Oo. Sa Instagram niya. Oo, na hindi naman. Na parang somehow, may punto naman din si Nay Lolip. Oo naman. Kasi parang ang dating nga naman, ang swerte ng GMA o ng Kapuso na si Joshua ay napapanood sa GMA shows. Kasi bakit nga naman ang Kapuso ang swerte? Oo naman. Eh kung tutuusin, si Joshua ang mas makikinabang na napapanood siya sa GMA. Mainstream TV. Exactly. So may point. Klaruhin lang natin yan ha. Kasi ako bilang kapamilya, pag hinanap mo talaga yung natural na sa television, di mo talaga maso-search yung ano. Diba? Kaya ganun kawais. Kaya ito na rin, sinegway mo na rin dyan, Rose. Naku, gusto ko na rin sarili kong opinion po. kontrahin ang binitawang statement ni Jodi Sta. Maria. Sabi niya, yun daw pag collaboration ng ABS-GMA, mag-i-end daw ng network war. Ah? Oh, hindi ako naniniwala doon, Jodi. Pasensya ka na, be. Kasi ibig sabihin, pag kayo nakikinabang kasi, kasi bilang artista, ganyan-ganyan. Kasi may mga shows pa rin na nagtatapatan at nagtatapatan. Merong mga kanya-kanyang mga followers, itong mga programa ito, from newsman yan, teleserye man yan, or whatever. May magsasacrifice at may mga gustong panoorin at may mga masasagasaan talaga. So, may war pa rin. Hindi man war, but alam mo yon, yung rivalry. Oh, competition. Ano pa rin yun? Diba? So, okay, ano ba yung ano? Ano ang reaction nga pala ni Joshua dun sa kasal? Anong kasal? Julia Bedger. Oh, nabalitaan niya. Kunwari, nagulat ako ha. Ngayon ko lang narinig yan, nabago sa akin yan. May mga ganong emote ang Joshua. Showbiz, no? Punta ka nga rito sa Marites, be. Pero, well, baka nga naman hindi niya naririnig o nababalitaan na may naririnig tayong plano na magpapakasal na si Julia Barreto at saka si Gerald Anderson. Okay, hayaan mo sila. Wag na. Okay, next. Ikaw talaga. Next. Hayaan mo sila magpakasal. Matatanda na naman sila yata, di ba? Oo naman. Okay, Joshua, bebe. Okay, Katie Estrada. Nag-launch ng bagong single. Love natin yan. Mga kabaritas, oh. Si Baby Katie, oh. Gora, kanino yan? Oh, yan. Ang kanyang bagong single, Love Led Us Here. Led Us Here. Ito. So, yan. Nakita ko lang naman na may bago siyang single. Okay, good luck. Saan? Talong, anong bongga yan, ha? Star Music ba yan, Rose? Or malamang? Malamang naman. Oo. Magaling kumanta po ito. Definitely Star Music. Tapos, meron na rin yatang official YouTube. Ay po, official YouTube channel. Nakikita din sa official YouTube channel ng Star Music. Ay, kasama na siya ni Lizzie Aguinaldo. Oo nga, no? Diba? Ah, okay. Ayun yung kaibigan ni Rose sa alaga ng kaibigan namin. Ah, okay. Direct job. But anyway, ito pong Love Led Us Here. Suportahan po natin kasi alam naman natin. May karapatan naman siyang mag... Isa siya sa may mga pinaka-cute na boses. Mukha. Sa mga... Maganda ang boses niya. Ay, mukha niya. Oo, yung dati kasi yung kanilang parang duet nila ni Alexa. Pati sa siguro magkanya-kanya silang single. Solo single niya. Good luck, Baby Katie Estrada. Okay. Yan po ang Sa Linggong Chismis. Brought to you by Summer Pines Subdivision. Located lang po sa Noveleta, Cavite. Magbabalik po ang Marites University!